Hi guys! Welcome back to my lifestyle and DIY channel. Ang gagawin natin ngayon ay magluluto tayo ng tuna pesto. So, bakit ba ito yung naisip ko? Kasi this is my comfort food. I like pesto. And pag yung tipong wala na akong maisip na lutuin or walang pagkain, kaya I make sure na meron ako lagi dito sa groceries ko. Okay? Kasi madali lang siyang lutuin. For about 20 minutes, meron ka ng pesto pasta. So ano ba yung kailangan natin? Anyway, nagpapakulo na ako ng water for the pasta. For the sauce, I usually use this. So it's Filippo Berrio, tomato, and ricotta pesto. So yung Filippo Berrio, they have 4 variants. Ang pinaka-favorite ko is yung classic pesto, yung kulay green. And this is my second favorite. Again, it's Filippo Berrio, tomato, and ricotta pesto. Kasi meron na siyang cheese, ricotta cheese. So, gagamitin natin to sa sauce. And, syempre, since this is tuna pesto, kailangan may tuna. Ang preference ko is yung hot and spicy. Yan yung preference ko for the tuna kasi mahilig ako sa spicy food. By the way, this is not a sponsored video. Kapal na mukha ko, may sponsor agad. So, this is my personal preference. Okay? So, usually, sa isang bottle, 3 yung ginagamit kong tuna. But since ako lang naman ang kakain ngayon, isang can lang ng century tuna. And next is, gusto ko kasi na may mushrooms. Gusto ko na may mushrooms sa pesto ko. Dapat maliit lang, walang available na maliit. Pero pag itong gamit ko, isang bottle, yung mas malaki dito yung nilalagay ko. But for now, again, since ako lang naman nakakain, maliit lang na can. And I also put capers and green olives. Pero anyway, kahit wala naman ito, okay lang, masarap pa rin naman. Pero kasi ako, gusto ko meron ganito. And also, syempre, we need olive oil. So, this is what I use. Meron ding olive oil yung Filippo Berrio, pero gusto ko kasi yung bote ng contadina, kaya ito yung ginagamit ko. And for the pasta, I usually use penne. Kasi madali siyang kainin, tusok-tusok lang daw subo. Pero pag walang penne, linguine or fettuccine. So pag fettuccine, ito yung ginagamit ko. Spinach fettuccine. But since meron pa akong natirang linguine, paghahaluin ko na lang siya. Hindi naman magkaiba yung lasa niya, kaya okay lang. Okay, so nagpapakulo na ako ng water. Pagkakulo nito, ilalagay na natin yung pasta sa water. Okay, so kumukulo na yung water. Lalagyan natin ng konting olive oil para hindi magdikit-dikit yung pasta. Okay. And actually, nabasa ko, ang purpose din ng olive oil is para hindi overboil yung water. So, kailangan niya. And lalagay na natin, syempre, yung pasta. Medyo kulang sa akin to kaya dadagdagan ko nung spinach fettuccine. Okay. Just make sure na hahaluin nyo siya every once in a while. Or, actually, ako consistently ko siyang inahalo para siguradong hindi siya magdidikit-dikit. Okay. Dagdagan natin ng konting fettuccine. Kasi feeling ko mabibitin ako doon sa konting linguine. Okay. So, haluin lang natin siya consistently para hindi siya magdikit-dikit. Okay, pag medyo malambot na sila, lagyan ng konting salt para lumabas yung flavor ng pasta. Quick tip number 1. Ang preference ko sa pasta, pag niluluto ko siya,
nilalagyan ko siya ng pepper. Okay? Padagdag siya ng flavor ng pasta. So, I put pepper para pag drainate natin yung pasta, at least meron na siyang lasa. And if meron kayong basil leaves na McCormick, masarap din siya ilagay. Kaso lang wala ako nun ngayon. It adds flavor to your pasta. So, yun. So, I'll cook the pasta for about 10 to 12 minutes. Make sure you don't overcook the pasta. Gusto ko yung al dente, yung medyo matigas pa sa loob. Pero syempre dapat luto na. Okay, so luto na yung pasta. Pinatay ko na yung init. Okay, so luto na yung pasta. So pinatay ko na yung induction cooker. Now, kailangan natin i-drain yung pasta. Lulutuin na natin yung sauce. And same kaldero lang yung gagamitin natin. But let's make sure na wala nang water yung kaldero. Dapat tuyo siya. Okay, so okay na siya. Lagyan na natin ng olive oil. Yung olive oil, actually okay lang sa akin na marami siya. So, ang next natin is papainitin natin siya for about 1 or 2 minutes. Previously, ang ginagawa ko, ilalagay ko siya ng garlic, sinosaute ko yung tuna sa garlic. Pero nung one time, medyo tamad ako magluto, hindi na ako naggayat ng garlic. Diniretso ko na yung tuna, and doon tinikman ko, same lang yung lasa. Kaya ever since, hindi na ako naglalagay ng garlic, naggagayat ng garlic to saute the tuna. So, whatever your preference is, pero sa akin, it already works na walang garlic. So, yun din ang gagawin natin ngayon. Okay? So, I think medyo mainit na yung olive oil. Malalaman nyo pag okay na siyang lutuan kapag nangamoy na siya. Okay, so we'll now put the tuna. Okay, so again, ako lang naman ang kakain, kaya isa lang yung nilagay ko. Okay. Usually, yung mga tuna in can, meron siyang laurel. Make sure na tatanggalin natin siya. Kasi hindi siya nakakaganda. Nakakaganda. Saute lang natin yung tuna for about 2 to 3 minutes. Okay, so usually yung mga canned tuna, ready to eat naman siya. So, hindi na natin siya kailangan masyadong lutuin. Ako, usually 2 to 3 minutes, okay na siya. After natin lutuin si tuna, nalagyan na natin ng green olives and capers. Tapos, if you want to add more pepper, pwede rin. Ako, I don't put salt anymore, pero pag gusto nyo pa rin dagdagan ng salt, okay lang. It depends on your taste. By the way, I forgot, after the tuna, it's mushroom first. And capers. Ang last step natin ay lalagay na natin tong pesto sauce. Okay? So again, usually, ang isang bottle ko nito, nilalagyan ko ng 3 canned tuna. But since isa lang yung ginamit natin, 1/3 lang ito ang ilalagay natin dun sa sauce. Pag maglalagay na kayo nito, make sure na nakapatay na yung stove nyo. Kasi yung authentic pesto, hindi talaga siya iniinit.
bago ilagay sa pasta kasi nawawala yung aroma niya. Okay? But since hindi rin naman authentic tong niluto natin, so okay lang na mainit yung tuna, ilalagay natin to. So iinit siya definitely. And then after that, haluin lang natin and i-mix na natin yung pasta na niluto natin kanina and we're ready to serve it. This is our tuna pesto pasta. So nilagyan ko lang siya ng parmesan sa ibabaw. Kung gusto niyo naman, okay din naman na walang parmesan. So here you go. Watching. Sana nagustuhan niyo yung feature natin today. And if you haven't subscribed yet, please subscribe by clicking here. Here. Alright, please like and share my videos. And if you want to watch my first video, yung gumawa ko ng Christmas accents, just click here. And I hope you would soon watch my future videos. Alright? And again, thank you for watching.